like the Soviet blunt. I'ma keep Ang bakit ng itsura mo dyan? Nakadapa, ginawa ko nga na nakadread. Mo. Katawa talaga yung sex appeal. Kahit pangit, may pangit na ang lakas ng sex appeal eh. Pag hindi lang siya gwapo. Tayo ng artista na ganyan. Ano ba yun? Si letter V? Ah, oo, no, lakas ng ano, si Bong... Oo, tama. Ito pa sabi ni JR. Big revelation ha, ang galing ng asawa ni Sender. Parang tiger ng batang Kongre Grab drivers. Tinatago sa asawa niya na bading siya. Hoy! Sino tong si Tiger na to? Tiger, magladlad ka na sa asawa mo. Ba't kayo ganyan mag-asa-asawa kayo tapos biglang maglilihim naman pala kayo? Unfair! Pisha, bangon-bangon na! Yan sa Dear Love. O ikaw niya, Bicolano. Oy, Robin Siena. Taong pride talaga, mahilig silang magkumpara. Yung... Hey, wait lang. Oo. Hindi nalalamig ako mga kabisyo kasi masakit yung tiyan. Oo nga eh. Parang bakit ngayon pa siya ng ganito, hindi pa kanina? Tuloy-tuloy na sa pakikinig ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Tuesday. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Ano yan, Toys? Sa'yo ba yan? O bumili ka? Bumili ka ng fishball? Go lang, Toys. Go lang. Dalawa lang yan eh. Bababa na lang ako. Thank you. Ano? Oh, sorry! Baka di mo na ako mapatawad niyan. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.